Pakisabi na lang na mahal ko siya, di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi wag siyang mag-alala, di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo, di ko na mababago. Ganun pa man pakisabi. Bago ko umpisahan, teka lang, makinig ka muna sa akin na mabuti. Para to sa isang taong alam ko naman na ngayon may nagmamay-ari ng kanya puso, kaya ngayon ay pakisabi na lamang sa kanya ito. Di na ako umaasa sa pwedeng mangyari kung sasagutin mo ito. Kaya teka lang, baka naman iniisip na biro, hindi ito ay totoo. Gusto ko lang talagang ipaabot kung ano bang nais kong sabihin sa'yo. Kung gano'n mo ko nabigani sa mga ngiti mong hindi ko inaasahan. Nastig ka para sa akin, iba ang dating mo, ang puso ko'y tinamaan. Aking sinta, pakinggan mo muna bago magsalita. Akin nagsasabihin ng lahat ng mga bagay na to sa iyong kaibigan ko aaminin. Masensya na kung ikay nabigla, okay lang din naman kung natuwa. Sa reaksyon ako'y nag-aabang, kung di papansinin mababaliwala ang lahat ng mga pinapasabing kong pagmamahal sa limang batid mo. Kahit na ilang beses ko pa naulitin, bilasin ng mga papel na ito ay baliwala kung hindi mo makuha ang bawat detalye. Tula ko na to, kaya dito na lamang aking mahal. Salamat at nakilala ko ang katulad Ito mo. ang liham na nais ko sana sa'yo na maparating. Dito na lang sa kantag to masasabi ko lahat ng aking dinaraing. Alam mo ba nagmumukha na akong tanga nung umpisa na makilala kita. Dahil kapag naaalala kita, ngumingitin na lang ako na mag-isa. Nangangarap na sana balang araw ay makasama ka sa isang mundo. Pero alam ko malabo mangyari dahil batid ko may iba kang gusto. Kaya di na umasa dahil ayoko makasira ako ng ibang relasyon. Imbis na ipilit ay lumayo na lang dahil ayun lang ang tamang desisyon. Pero teka, huwag mo sanang isipin na ako ay masyadong madrama. Siguro mas okay kung ituring ko na lang ito na isang harana. Para sa dalaga na aking patasya, napamahal na ako talaga. Ikaw ang pag-asa gustong matamasa na nagbigay sa akin ng halaga. Dahil lang mapalapit ka sa akin ang dahilan kung ba't minahal na kita ng saga. Ay laki pagsisi kung bakit noon ay hindi ko pa sa'yo nailahan. Nararamdaman pero sana tandaan mo palagi hanggang ngayon ay merong isa lalaking umiibig sa'yo na tapat. Dahil sa katulad mo ako ay hiba. Pakisabi na lang na mahal ko siya, di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi wag siyang mag-alala, di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo, di ko na mababago. Ganun pa man pakisabi. Bakit di alam kung paano simulan ang lahat? Ang salita at kataga na gusto kong ilahad sa binibini na umagaw ng puso kong ito. Kaya inisip ko kahit na medyo lito, kung sa panong paraan mapadama sa'yo na mahal kita at ikaw na nga. Pagkat sa simple ka lang, kaya ito pakinggan mo ang awitin ko na to. Dahil dito din na ang pagmamahal ko sa'yo, kasi ito ang tanging paraan para malaman mo ang kulitang biruan natin kapag recess. Ito ang dahilan kung ba't nahulog sa mga ngiti mong yan. Dahil mistulak ang diwata sa aking mga mata. Di ko rin maisplika kung anong nadarama sa tuwing kasama ka ay may halo na kaba. Dahil nga sa hindi bagay pero umaasa pa. Alam ko malabo pero paano kung mabit sisimulan at maipahayag ko ng mabuti ang aking nararamdaman. Kaya sa pagsulat ng kanta ko na lamang inilaan at sanay pakinggan mo ito dahil ikaw ang nilalaman. Dahil nais ko lang din bigkasin na ikay mahal ko rin. Dahil sobrang mo akong napahanga, hindi lang sa taglay mo kagandahan kundi sa taglay mo rin kabutihan. Kaya habang tumatagal hindi na ako makapagpigil. Dahil sa tuwing sasambiti na mga nais kong iparating ay dinadaga aking dibdib. Kaya wala akong ibang magawa kundi isa puso na lang at gumawa ng kantang ang pamagat ay pakisabi na lang. Dahil wala akong maisip na ibang paraan kaya dito na lang isinalaysay ang lahat-lahat. Sa pamamagitan ng pagsulat ay nagawa kong ilahat. Kaya't lagi mong tatandaan na kung hindi ko man mabigas ang iyong pangalan, pero ikaw ang dahilan kung bakit abuo ang kantang ito. Mahal kaya Pakisabi na lang na mahal ko siya, di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi wag siyang mag-alala, di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo, di ko na mababago. Ganun pa man pakisabi. walang maisip na pambungad na ilalaan sa'yo. Kaya't aking nalasin ng bibiling sanay pakinggan mo na ikaw ang dahilan kung bakit naisulat to.
tuluyan na ngang nahulog sa'yo ang isang katulad ko na hindi ko akalain na ganito madarama sa oras na masisilayan ng magandang mata na sa isang sulyak po pa lamang ang puso ko'y nabihag mo na. At sa akin nakapagbigani, ikaw ang ninanais at sa akin nabubutangi na babae na kailanman ay hindi kayang kalimutan sapagkat nasa iyo na ang lahat, ang tunay na kaligayahan. Kung ako ay papalarin na ikay mapasa akin, pangako ko sa'yo hindi kita paluluwain. Alam kong ito'y malabo at hindi na mababago na ikay sa kanya na at sa akin di ka na pwede pang mapasa akin dahil sa mahal mo siya. Di ko alam kung bakit at kung paano ko naramdaman, kasi nang makita kita tila lubhanan na tamaan ng pusong walang kibo na dati lamang tuliro. Ngunit nang napansin kita tila yata nabihag mo sa maikli na panahon ko na itinatago-tago. Ay hindi sapat ang araw at oras upang isuko na baka mapahiya dahil sa may mahal ka na. At baka kapag napagtapat ay lumayo ka pa, kaya sa kanta ko nilang dinawit upang sa ganon ay dahan-dahan ng tanging hiling nito iyo sana na mapakinggan. Ang awiting pamagat ay pakisabi na lang, kahit di maganda ang banat ay sa chorus na lang. Intindihin ang lahat-lahat ng bagay na to, kasi dito ko lang masasabi ang lahat-lahat sa'yo. Kaya't walang pangangamba na akin tong isinadula upang malaman mo na sa kantang to na mahal kita. Kaya Pakisabi na lang na mahal ko siya, di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi wag siyang mag-alala, di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo, di ko na mababago. Ganun pa man pakisabi. Nais ko sana na pakinggan mo ang aking mga pinapasabi, na kahit may rapto sa may harapan ay pinipilit ko na hindi tangging. Dahil sa ako'y nandito na rin lang sa harapan ng mikropono, ay sasakatot parang ages ang sarili pang masabihan lahat ng ito. Sa sunibatid mo, naluba talaga ko sa'yo na natamaan, na maski ang iyong mga kaibigan ay akin na rin na kinakaibigan. Kung sa ganon ay meron ako napapagsabihan ng mga inaing na tungkol sa iyo, na sana nga lahat ng yun ay makarating. Ngunit hindi pa rin masyado maas sapagkat marami nakapaligid sa'yo na baka isipin nila na meron ka na tapos sumisiksik pa ako. Sa paraang alam ko at alam ko naman ito naman ay malabo, sa tubig na magkikita tayo sa daan na hindi ko lubusan na maitago, na hindi ko alam kung ano ba talaga ang siyang aking nadarama, na kung minsan tulala, minsan masaya kapag iniisip na kita. Kaya pinagplano ko to na mabuti upang masabi ang lahat ng ito, na kahit hindi man to sa may harapan, sana ito ay pakinggan mo. Sa pagkakataon ngayon tila walang pangangamba, umiibig sa iyo kahit meron ka ng iba. Wala akong pakialam basta't ito'y maparating, ang liyam na aking nasukat mula sa iyong piling. Kahit ano man ang mangyari ay tuloy-tuloy pa rin, hindi pagsasawaan na ihambing mula sa akin ang tulad mo't katulad ko. Kahit di mo napapansin ang pag-ibig na ito, kahit bali-balik ta rin. Masaya ka man sa piling niya, mas masaya ako. Kakaibang nadarama kapag nasisilayan ko ang babaeng natatangi dito sa mundo ko, ang pagkataong nabuo mula sa mundo mo. Ang ligayang natamo, bakit hindi mapaliwanag? Parang labo sa mata, kaya ngayon naduduwag na iparating sa'yo na walang halong hiya ang aking nararamdaman. Umuurong ang dila. Sadyang tadhana naglapit para sa ating dalawa. Nang makilala ka sa school, di ko na natago pa ang tuwa sa aking sarili. Ng oras ay huminto at dahan-dahan bumukas ang saradong puso na may pinto, na parang inudyokan aking isipan na ikay umibig pa, at sinasabi sa aking sarili na meron pag-asa pa, na lumigaya ang sarili mula sa pagkakakulong at ang iwanan ng madilim na iyong naging kahapon. At magmula noon ay di ka na hinahayaan na mula sa paningin, pagkat ayoko nang masayang panahon at ang oras na ikay aking makita. Ikaw ang natatangi na sa aking isang diwata, at ang ninanais ko ay makalakapan ng lubusan. Umasa ka sa akin na hindi ka iiwanan, kaya sa pagkakataon ay dito ko muna sasabihin ang lahat-lahat ng nilalaman ng aking damdamin na Pakisabi na lang